Hello mga guys, welcome back to my channel. Ngayon ay tuturo na naman tayo. Ang tuturo ko naman ngayon sa inyo ay kung paano gumawa ng playlist sa inyong mga channel. Para nang sa ganon, yung mga video nyo ay organized. Kaya ano pang inihintay nyo mga guys, halika na, magturuan na tayo. First mga guys, una natin gagawin, punta lang tayo sa Google Chrome. And then, i-type nyo sa browser yung youtube.com. Ayan mga guys, nasa channel na tayo. I-click nyo lang yung tatlong dot dun sa taas, yung bibilugan ko. And then, scroll up nyo lang, and then i-click nyo yung desktop site. Pagkatapos mga guys, i-click nyo yung may picture nyo na profile pic nyo. And then, click nyo yung your channel. And then, click nyo yung customize channel. And then, i-click nyo guys yung sa left side na may arrow, yung bibilugan ko, yun yung nando doon yung mga video natin. Yan mga guys, mga video. Ang paggawa ng playlist guys, halimbawa tungkol sa tutorial or cooking para ma-organize sa mga video nyo. Maghanap tayo ng video ko na about sa cooking. For example, ito. I-check nyo lang tong may box na to guys. And then, i-click nyo yung may add to playlist. Maggawa lang kayo ng new playlist. Ilagay nyo yung title na cooking vlog. Yan mga guys, yung title na para sa cooking vlog. And then yung visibility, public nyo lang. And then create nyo lang. Yan mga guys, hindi kasi kita. Yan, pindutin nyo lang yung create. And then, click nyo yung save. And then, tingnan na natin kung na-add na dun sa ating playlist yung in-add na yon. Tapos, kung may mga cooking pa, halimbawa ito, pinagtang bilo-bilo. And then, yun, the rest. Meron pa rin ako dito na tilapia ang pinalamanan. And then, yung pansit bihon, ayan, about sa vlog na cooking vlog. Then, i-add nyo lang dun sa cooking vlog nyo na yon. I-click nyo lang yung save. Then, i-check natin mga guys kung napunta na nga dun sa gana natin. I-click nyo lang yung tatlong line dito sa taas. And then, hanapin yung playlist. Click nyo yung playlist. Ayun na guys, yung cooking vlog. Nandun na siya, oh. Click nyo lang yan. Makikita nyo kung ano yung mga nilagay nyo dyan. Kaya ma-organize guys yung mga vlog nyo. Gaya ng cooking, tutorial, or random, or yung mga vlog nyo na around the world kayo. Click nyo lang yan guys. Ayan, mapupunta na kayo. Ayan yung mga ating sinave sa playlist. Ganyan lang kadali mga guys. Kasi kailangan din natin yan. Pag halimbawa gumawa kayo ng video, dun sa pag-edit ng mga details, merong kailangan doon sa end screen na playlist, kailangan maglagay. So, para ma-promote din yung inyong mga video. Sana may natutuhan kayo sa tinuro ko ngayon mga guys. Enjoy watching mga guys. Until the next
tutorial. God bless. Bye-bye.